Ano bang sekreto kung paano maging matibay ang isang relasyon? Magiging matibay ang isang relasyon, piski ka kung meron kang trust. Trust, tiwala. Stop being stupid. Alam mo kung bakit stupid ka? Stupid ka? Ang pagiging stupid at stupida, hindi mo mapapansin yan. Kasi yung pagmamahal mo, hindi na pagmamahal yan. Ha? Nagdududa ka saan ka pumunta? Saan ka bla bla Siguro may babae ka, siguro may lalaki ka. Ano? Ha? Ano ganto na lang tayo palagi? Pahingi nga ng password ng lahat ng ano mo, na account mo. dumpo po nagiging toxic ka na. Kasi if you really trust someone, if you really trust your partner, kahit hindi mo nahingin yung mga password na yan, kung may tiwala ka sa kanya, hindi gagawa ng katarantaduhan yan kung mahal ka talaga yan. Kasi ang taong manluloko, manluloko. Ang taong gago, gago. Kahit anong gawin mo dyan, magiging gago yan kasi gago yan. Ha? Kung gusto mo talagang tumibay at maging matagal ang relasyon, magtiwala kayo sa isa't isa. Kasi ang isang toxic sa isang relasyon, yung kukunin na lahat ng password. Ha? Kasi kung may tiwala ka, huwag mo nang kunin. Hayaan mo siya kung anong ginagawa niya. Kasi kapag niloko ka niyan, at least maaga pa lang, alam mo na maluloko siya. Piski siya, di diba? Hindi yung papatagalin mo pa ng 10 years, 10 years yung relasyon niyo, tapos sasabihin niyo, sinayang mo lang ang 10 taon na pagsasama natin. Hindi, kasi pinaabot nyo yung relasyon na napakahaba niya, alam nyo naman na nang ng problema. Ha? Eto sinasabi ko ngayon, especially sa mga mag-asawa talaga. Yung tipong, maghiwalay kayo kung hindi na kayo masaya sa ita at Isa, may anak kasi kami. Pre, mare may anak kami. Kawawa naman yung bata kung wala siyang tatawaging papa, wala siyang tatawaging mama. Paano na? Pwede pa rin kayong maging ina at tatay sa anak nyo. Kahit hindi na kayo. Kasi yung bata nyo, habang lumalaki yan, mararamdaman niya na hindi na pala masaya yung parents niya sa isa't isa. At nakikisama lang itong dalawang taong ito sa isang bubong dahil sa akin na anak ako. Hindi pwede yun. Habang maaga, pwede nyo naman. So sabang maaga, mag-break na. Kasi ang relasyon, kaya ho tayo, humanap ng kapartner habang buhay o isang relasyon na mag-partner kayo kasi ang reason dyan maging masaya. If you really not happy to your toxic relationship na hayop na yan, maghiwalay na ho kayo. Huwag nyo nang patagalin pa. Kung kayang ayusin at makikita mo talaga na meron talagang progress na umaangat at umaangat yung pag-ibig nyo ulit at umiinit, yan! pwede ipaglaban. Pero yung magtatakutan na lang kayo na, sige, subukan mong, subukan mong magligaw ng iba o subukan mong mahuli kita na meron kang babae o lalaki, magpapakamatay ako. O, oh, sa tingin mo, maganda may relasyon yung ganyan? Hindi magandang relasyon yan. Kasi may mga tao talaga na kahit wala kang ginagawang masama, magdududa at magdududa sa'yo. Kung ako, pagdududahan ako, gagawin ko. Gagawin ko, alam mo bakit? Malalaman niya naman yun eh kung talaga bang ginagago ko siya o hindi. Kasi kapag nahuli ka niya, hayop ka, talagang merong kang karelasyon. Oo, tama ngayong yung hinala ko, meron kang iba. Ngayon, magtatanong siya sa lalaki o sa babae, kailan kayo naging kayo ng aking partner? Kapag sinabi ng babae lalaki, kahapon lang. Kasi ang sabi niya kasi, wala siyang relasyon. Yung girlfriend niya o boyfriend niya kasi, wala nang tiwala sa kanya. Laging nagdududa. Kaya sinagot ko siya kasi parehas kami ng sitwasyon. Ngayon, malalaman mo, hayop na yan, kahapon lang pala nag-umpisa. Kasi, puro ka duda, puro ka duda. E eh, di gawin mo na lang kung ano yung pinagdududahan ka, nakakabwisit ka minsan. Lagi natin tandaan, mababae ka man o lalaki, ang tao na papagod ho. Ang tao na papagod sa mga bagay, pinagpapawisan akong piniski na ito. Kung hindi na talaga kayo masaya sa relasyon nyo, please stop being stupid. Shit! Stop being stupid. Wag na kayong magtakutan na, sige, pag iniwan mo ako, ididimanda kita. Sige, pag iniwan mo ako, isusumpa kita. Sige, pag iniwan mo ako, magpapakamatay ako. Hayop na relasyon yan. Huwag ho ganun. If you're really not happy to each other, what a English! Huw! Nakakapagod kayo. Itigil e, nyo na. Hindi magiging masaya ang isang relasyon kung puro kayo duda. Hindi masaya ang isang relasyon ha? kung puro kayo kuda. Bla, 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 bla. Nakakabisit yung mga ganong bagay. Ang sekreto talaga sa isang relasyon para tumibay at humaba ito, tiwala. Isang malupitang tiwala. Kaya pag meron kang tiwala sa karelasyon mo, ayup ka, ha? Magtatagal kayo. Bibigyan kita ng sample. I have a wife right now. Ang dami kong pagkakamaling nangyari sa buhay ko. At nandiyan pa rin siya patuloy na pinagkakatiwalaan ako kaya nag-stop ako sa mga masamang gawain. Alam mo kung anong masamang gawain? Hindi siya bu. Kasi hindi naman ako nagsasabu. Hindi naman ako naninigarilyo. Yung masamang gawain, yung may involved na ibang relasyon. ba? Diba? Kasi tao lang tayo. so. Pero pag pinashback mo lahat ng may isip mo na bakit ko ginagawa tong bagay na to? Mahal na mahal ko ang girlfriend ko. Siya ang babaeng nakikita ko bukas at magpakailanman. So I will stop kahit hindi niya man sabihin. O itigil mo. Ayan, nagtagal. Nagbunga. Nagkaroon ng BBC. Kasi hindi tayo perfecto, hindi porket nagsasalita ako dito yung perfecto na akong tao. Hindi porket nag-a-advise ako na sa isang relasyon, blablabla ganto bla ganito, eh relasyon namin. Hindi perfecto. Walang perfectong tao, lalong-lalo ng walang perfectong relasyon, lahat nagdadaan sa mga karanasan ng mga pangit. Pero eto lang lagi yung tandaan. Kung magdududa kayo ng magdududa sa partner nyo, hindi na humasaya yan hindi na ho tama yan. Kung nararamdaman nyo na wala na kayong tiwala sa isa't isa, stop being stupid. Maghiwalay na kayo. May bata mang kayo o wala, huwag nyo nang pahabain at huwag nyo nang saktan ang sarili nyong piske talaga. Oo. Oo. Yun ang sinasabi ko sa isang relasyon. At... Wag na wag kayong magpapa-under, babae ka man o lalaki. Maging equal kayo. Ha? under mo yung babae, under ka nung babae. Ganun ang sitwasyon sa isang relasyon. Hindi pwedeng isa lang ang siga. Hindi pwede yun. Pantay. Kasi parehas kayo ng pagmamahal. Pantay. So, pantay din ang tiwala. Pantay yung pagmamahal. Pantay yung trust. Pantay lahat. Walang a-under sa'yo. Eto na nga eh. Magsasampay na. Tinatapos ko lang yung video. Peace talaga. Atay